love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambalanista! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Tsuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Carries the lessons of yesterday and today is not far from the triumphs of tomorrow. Ito ang naging philosophy na naisipan kong ilagay sa college yearbook namin. Graduate po ako ng Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, major in cruise ship services. May 2015, after graduation, naisipan naming magkakaklase na maghanap ng trabaho sa Boracay. Room attendant ang posisyon na napasukan naming lahat. Kinalaunan, nag-decide ang mga kaklase ko na mag-resign. May nagsabing mag-a-apply para mag-abroad, may lumipat ng trabaho, at ako na lang ang natira. At dahil nga sa taas ng cost of living sa isla, at wala na rin akong kasama sa boarding house, naisipan ko na ding mag-resign at bumalik na lang sa amin sa Rojas City. Kababae mo? Kababae. Ay, doon sa mga taga Rojas City. Yan. Lakisan yung volume din sa mga taga Rojas City. Oo, taga sa inyo to. December 2015, sinabihan ako ng dating professor ko kung willing daw akong mag-apply sa school namin as college instructor. Sabi ko, baka hindi ko po kaya. Maya may tumawag na sa cellphone ko, HR ng school namin. A week after, nag-submit na ako ng mga credentials, nag-exam, interview, hanggang sa matanggap bilang college instructor. January 2016, umpisa na ng trabaho ko. Takot na takot ako dahil 21 years old pa lang ako noon, tapos magtuturo na ako. Naging estudyante ko pa yung mga naging classmate ko dati sa ibang subject, at yung iba pa, mas matanda pa sa akin. Pero dumaan naman ang panahon at nakayanan ko naman ang trabaho. Sa taong ding yon, nag-enroll ako ng master's sa ibang school. Nagtuturo ako from Monday to Friday, at nag-aaral naman tuwing Saturday. Naging mahirap para sa akin dahil maraming kailangan i-prepare sa pagtuturo, kasabay ng napakaraming report sa postgraduate class. Bukod dito, pinaghandaan ko na din ang licensure examination for teachers. July 2018, FESIB namin. Nagkautang-utang na ako matapos lang ang degree na to. December 2018, nagsimula na akong mag-review para sa licensure exam. Sobrang tight pa rin ang budget, pero masarap naman ang bibingka at tubig na baon ko tuwing break time. Kung minsan, nagtsatsaga na lang ako sa 3-in-1 coffee. This time, 7 days a week ang klase ko sa pagtuturo, kasabay ng review ko tuwing Sabado at Linggo. At kahit lubog na ako sa utang, ipinagpatuloy ko pa rin ang pagbibida-bida ko, makapasa lang sa LET at sa hinahabol kong degree. After those sleepless nights, natapos ko din ang aking Master in Business Administration and Hospitality Management last April 2019. Pero hindi pa tapos ang laban. Dahil magbo-board exam na naman. Ito po yung time na puro ako stress,
pimple at eye bags. Mabuti na lang may tambalan na nagpapagaan sa lahat ng problema ko. Nag-take ako ng licensure examination for teachers na kabado at dasal ng dasal. May 25, 2019, 12 noon. Sinuklian ni Lord lahat ng pagod at pagtsatsaga ko. Sobrang saya ko na makita ko ang full name ko in all capital letters sa list of passers for professional teachers. Kaya waiting na po ako for the oath-taking sa darating na July. He who carried the lessons of yesterday and today is not far from the triumphs of tomorrow. Binalikan ko ang nakasulat sa college yearbook ko. Natutunan ko na sa buhay na ito, hindi lahat puro sarap. Dadaan at dadaan tayo sa hirap para makamit ang ating pinapangarap. Minsan nakakapagod, pero kung babalikan mo kung para kanino ang mga pangarap na ito, mas pipiliin mo ang hindi sumuko. Ako po si Eman, isang masugid na tambalanista, at ito ang aking kwento. Si Teacher Eman! Hi, sir! Good morning! Sir Eman, beke naman. Kaya naman! Ang taray ng mga course mo, no? Ano yung unang yung course? Keme-keme in cruise management, Keme-root. Diba? Tapos yung sunod, Master in Hospitality. O, diba? Taray. Tapos ngayon, Professor na. O, diba? Correct. Licensed teacher. Beke naman niya, Sir Eman. Gaano ba kalayo ang Maynila sa Rojas City? Ilang oras ang biyahe? Pag sa aeroplano, sa 45 minutes. Kaya naman Oo, pala. yun naman Sir pala eh. Eman, lapit-lapit Mas malayo pala ang Pasay, Quezon City. 3 hours eh. Saglit lang magpadala ng buko pay na spango. Uy, wow, naku, sarap naman naman nun. Kahit nga yung bibingka lang na binabaon nyo, Oo patikim nga. naman. Congratulations, fresh na fresh pa yung kwento ng Mahiwagang Burnay kasi fresh na fresh pa yung pagkakapasa sa LET. Congratulations sa'yo. Ang dami nga nagpapabati sa atin sa FB Live. Lahat ng mga LET passers or LED passers. Yan, mabuhay po kayo. Congratulations, mga mga sir. Ang Diba? gagaling po ninyo. Nabibilib talaga ako sa mga taong nagtitake pa ng board exam. Oo nga. Ako talaga alam ko sa sarili ko na ayoko mag-take ng board kasi tatandaan mo yung meron tayong isang kwento ng Burnay na graduate siya with Latin honors pero tama. hindi siya nakapasa ng CPA board. Kasi laging may pressure na kapag matalino O kaya- ka, matik agad, dapat mapasa mo yung board. Ganun ang expectation. Oo, ganun. Pero minsan talaga may sumasablay. Oo, at hindi mo talaga maintindihan kung bakit yung parang nag-aral ka naman, ginawa ko naman ng lahat. Hindi ako alam mo naman sa sarili mo na matalino ka. corrected by, di ba? Tapos nag-review ka, tapos hindi pa rin. Kaya nabibilib ako sa mga sa mga nagtitake ng kursong merong board exam kasi hindi pa natatapos sa pag-graduate ang lahat eh. Tama. Diba? Kailangan maipagpatuloy mo kaya saludo kami sa inyo. Yan. Malamang ipagpapagawa ka ng tarpaulin ng family mo at di ba sa probinsya? nakasabit ito sa harapan ng bahay ninyo. Di ba? Diba? Malamang sa school, meron Oo, yan. meron din. Oo. Sasabit yan. Usong-uso yun sa Sarap mga sa ganong probinsya. sarap ng ganong pakiramdam na pagkatapos ng inyong matinding hirap, sabi mo nga talagang isa kang tigyawat na tinubuan ng tao, di ba? Oo. Diba? Eye bags na tinubuan ng mukha. Yan. Kakaaral, diba? Pero tingnan mo, all your hard work paid off. Yes. Diba? Sulit. Congratulations sa'yo. Talagang kapag ka nagsisikap, walang dahilan para hindi ka Magtagumpay. hindi ka magtagumpay. So congratulations sa lahat. At hindi lang sa'yo kundi pati sa lahat ng mga graduate pa lamang katulad nung yung aking pamangkin na graduate din today, si Joren Baliton. Wow. Congratulations. Papunta daw sila sa SMX. Congratulations kay Ate Atli. Yung mga magulang, yun talaga yung gusto din natin talagang i-congratulate di ba? Oo, kaya. Kasi tapos sila, na. Oo, tapos na. Sila talaga yung nagpakahirap. Kaya yun yung lagi naming sinasabi, pinapaalala sa tambalan, mag-aaral ka na lang. Tama. Hindi mo pa ginagawa. Di ba?
Yun eh. Yung mga iba kailangan... Karirin mo ang diba? pag-aaral. Totoo yun. Yung mga iba kailangan pa nilang mag-working student para makapag-aral. Diba? Yung mga iba hindi kumakain, makapag-aral lang, makapasok. Tama. Tapos ikaw, alam mo yun, freely na binibigay sa'yo ang lahat, tapos hindi mo pa gagawin. Papasok ka na lang, no? Papasok ka na lang. Magbabasa ka na lang, magsusulat ka na May lang. baon ka pa. May baon Diba? ka pa, makikinig ka na lang. Kinatatamaran mo pa. Kinatatamaran mo pa. Diba nakakahiya naman dun sa mga ume-effort ng bonggang-bongga para magka-degree. Tama. Ang tama yung sinabi mo, partner, na talagang sobrang kinikilabutan ng mga nanay at tatay ngayon na nakapagtapos ng kanilang pag-aaral ang kanilang mga anak. Tama. Kasi totoo yun, ang karangalan ng anak ay karangalan din ng magulang. Of course. Ang kahihiyan ng anak ay kahihiyan din ng magulang. Yun yung pinakamasaklap dyan, di ba? Kaya make our parents proud. Dapat ganun yung mindset natin bilang mga anak. Ang gagawin ba namin ikatutuwa ng magulang natin? Ang gagawin ko bang hakbang ngayong araw na ito ay magiging proud sa akin ng nanay at tatay ko? Pag nalaman ba ng nanay ko na Nasa mot-mot ako ngayon. nasa mot-mot ako ngayon, matutuwa pa siya. Di ba? Diba mga ganun? Dapat ganun yung Mall lang iniisip mo naisip ko, partner. Ikaw, advance ka na, ha? Mot-mot na agad. Refleksyon ng mga magulang niyo yung Yes. ginagawa ninyo. Tama. Correct ka dyan. Ano yung mga sinulat ninyo sa sa yearbook Ako, hindi ninyo? ko na matandaan eh. Yung mga quotation. Aim high Pasay. Oo. Makati atin to. Makati atin to. Hindi ko matandaan. Ako din, di ko na rin Ikaw, partner, maalala. natandaan Sa saging mo. pa kasi namin sinulat. Grabe ang luma. Sa saging na isulat. Hindi pa uso ang printer nung panahon ni Tanggenyo. Ay, nawala pa. Oo. Nawala yung saging. So, di na nasulat. Wala na sa yearbook. Walang ebidensya ba? Ako, hindi ko matandaan. Hindi kasi ako graduate eh. Hindi pa Pala nag-graduate. yun. Ay, Hindi, nako. tanda ako parang, action may not always bring happiness, but there's no happiness without action. Saan mo naman nakuha yun? Ay, ganyan ko, copy-paste lang. Yun yung naman natatandaan ko sinulat ko sa yearbook ko. Ano yung description na nilagay niya? Di ba may mga Hindi ko description na yan? matandaan kasi 20 years ago na yun. Sa At saka wala yata akong yearbook. Hindi ko matandaan kung may yearbook ba Actually, kami. Hindi rin pala graduate. Actually, magandang content yan ng mga DJ dito. Pwede. Yung hanapin natin kung Sige anong nga, hanapin ginawa na. natin. Pati yung Pwede. itsura. Basta, Oo. High school or college? oo, Balikan pwede. natin. Pang throwback. Tama ba sa saying mo yung ginawa mo ngayon? Correct. Kung match ba. Kasi minsan match eh. Oo. Katulad nito ni Eman, di ba? Yun yung nasa college yearbook niya. Consistent. Consistent. Actually, pwedeng talagang kinareer niya kasi ever since yun yung pinaniniwalaan niyang principal. O di naman kaya, kinopya niya lang. Tapos nung para binalikan may niya, mailagay. may mailagay, di ba? Tapos nung binalikan niya, ay, ang galing. Parang sumumuwak sa buhay ko. Ang galing Galing, talaga ni Lord. Ganun. Meron talaga kasi naglagay sa yearbook na seryoso talaga sila. Meron din Yung iba, ano trip-trip Wala lang. ba? Kung ano-ano. Yung mga estudyante, hindi nagiging proud talaga yung nanay eh. Grabe naman. Wala lang siguro maisulat. Kasi nung mga time na yun, wala pang Google pagkopyahan, di ba? So kanya-kanya. Natandaan ko meron isang office mate na parang nilagay niya nga sa parang pinost niya. Tapos ang description niya, I have long hair. Yearbook yun ah. Oo nga, yun yung nilagay niya. I have long hair. Ang lalim. Pinag-isipan ng uso, nag-brainstorm nga sila ng family nila dun eh. Manong ilalagay ko sa yearbook ko? Ilagay mo na, I have long hair. Oy, sige nga. Hanapin ko nga kung yearbook kami. Hanapin ko nga. Baka nabasa na ng tubig ulan yun. Alam mo kumapal na. Tumaba. Nakakatuwa yung mga ganyang estudyante na talaga nagsimula sa wala. Pero ngayon naman, kita mo naman, nag-uumapaw sa achievement. O, diba? Congratulations. At naway ipagpatuloy mo yan. Nabibilib kami, nahihiya kami na nagpaplano mag-masters pero hindi maituloy ni Tsuper. May inquiry na nga ako. Inquiry lang. Partner, 3 years At ago least na yung ituloy mo na. At least umpisahan ko na nag-open ako ng website. Yan, Nag-open diba? ako ng website. Tapos nag-inquiry. Yan. Yan. Retired na yung pinag-inquiryhan mo. Tsaka
nagbago na yung rates, partner. Wala na pala yung programa na yun. Oo. Yung course na yun. Isipin mo siya talagang no excuses eh. Tama. No excuses. No excuses talaga. Well, ganun talaga. Kanya-kanyang battle yan. Tayo, madami tayong excuse partner. Madami tayong ibang ginagawa. Ganun talaga yun. And congratulations sa iyo, Eman! At sa lahat ng mga graduate pa lamang ngayong araw na ito at sa mga susunod na mga linggo, congratulations po. Bonggang-bongga po kayo. Go, go, go. Yan, saludo po kami sa inyong lahat na nakapagtapos ng pag-aaral at ganun din sa mga magulang na nakapagpatapos ng kanilang mga anak. True, lalo talang halong eklabu. Batiin ko lang ng belated happy birthday! Ang super tambalanista natin na si Neri Tolentino. Birthday niya daw kahapon. Happy birthday, Neri! Salamat sa pagtutok. Ang lakas daw ng radyo dyan sa may Legazpi Tower. Nakatutok sa atin si Kuya Johnny. Hi, Kuya Johnny. Ingat sa pagmamaneho mo. Yan. Thank you po sa pagtutok. Natawa lang ako, nabasa ko lang bago tayo mag-end. Sabi, may nabasa lang akong meme para sa mga sa mga nanay. Kasi di ba congratulate natin yung mga nanay. Sabi dun sa... Pati yung tatay. Pati yung mga tatay. Yan. Huwag po kayo magtampo. Huwag kayo magtampo. Malapit na din ang Father's Day. Magkaka-moment din kayo. Alam nyo naman, di ba mga tatay, Father's Day lang yung moment. Yung pagkatapos, Mother's Day ulit. Kasi yung mga anak doon, nagpapasalamat lang sa nanay. Samantalang yung baon talaga nanggaling sa tatay. Hindi, ganun talaga yun. Ayan yun na. Basta may nabasa lang ako, bakit gano'n? Sabi niya, nabasa ko lang kanina, ano ba ang gulo ko? Saka ilang beses mong binanggit yung ilang ulit. Nakakainis. Nabasa ko kanina. Gutom kasi ako. Ano ba nabasa mo kanina? Di ba kasi ako kumakain? Eto last na. Nabasa ko kanina. Bakit ganon? Ako lang ang may third eye sa bahay. Kasi ako lang ang nakakakita na ang kalat-kalat sa amin. Wala lang, tuwan. Alam mo na, sinare ko lang. Tawa lang ako, bakit? Kanya-kanya yan. Kasi di ba parang, oo nga, May joke din ako. Hindi yung joke. Di ba joke? Kasi nabasa ko siya kanina, tawang-tawa ako, parang tanga. Uy, pero totoo naman, di ba? Parang hinain Hindi ka siya. ganun talaga pag relate ka sa joke, matatawa ka. Paano yung hindi relate? pang ano yan, pang mga matatalino na Yan. joke. Uy, di ba mga nanay, relate kayo dyan? Parang meron kayong third eye kasi kayo na nakakita na ang gulo-gulo ng... Okay, tama na. May joke din ako. Itigil na natin to. May nabasa din ako meme. Charot lang. Itigil na natin to. Ayan, no? Enjoy the rest of your day, mga kabishat, sa Monday today. Sa halip na magreklamo na kailangan mo pamasok, magpasalamat ka at meron kang pasok. Tama. Kung meron kang kwento na gusto mong i-share sa amin, please do email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gotta go, mga kabisya. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole, Hyala. At ako naman si Cambio King Chris Tsuper. Papaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Love lang. Always your number one. SM radio station. Love.